So yun guys, nandito kayo sa association ko at i-rebuild natin ang Detroit Pistons dahil gusto ko sila mag-champion. Malikmong, sumalpak, kain si Gasol, men, kain. So yun, kitang-kita nyo naman, tambak kami. Marami talagang kailangan na i-adjust pa sa Detroit para mag-champion sila. At yun ang trabaho ko ngayon dito. Gagawa natin ng paraan kung paano natin mapapa-champion ng Detroit Pistons. Johnson, Stanley Johnson, membot pa, 57 remaining na lang po, 5, Bol. Nga pala si Bol, kinuha ko po yun sa Denver Nuggets, kapalit ni John Henson, kasama sila Michael Porter at marami kong pick, binigay ko na lahat doon para makuha ko si Bol. Dahil ayoko kasi nung alam yung marunong pero hindi ginagamit kasi walang tiwala yung mga coaches. Karamihan sa NBA ganun eh. Kahit alam mo namang marunong yung tao pero hindi mo ginagamit kasi nga matangad sobra, kasi mapayat na sobra. Ganun sa NBA. 20 seconds remaining na lang po, kitang-kita nyo, tamba kami. Sobrang kailangan pa ng madaming adjustments bago manalo. So Bobo ulit. So feeling ko hindi lang si Bolbo lang kailangan kong kunin dito dahil hindi niya kaya sumut ng madami. Pero boards, kaya niya naman sa boards. Tiwala naman ako. Sa boards. At pinasok ko si Tom Maker, Jonathan Isaac at si Dante DiVincenzo. Ewan ko kung anong tawag doon, men. Pero so yun, natapos na yung laban natin against Toronto at talo kami doon. Makikipag-trade tayo sa kadahilan ng tambak tayo. So try ko bigay si Reggie Jackson at Derrick Rose. I want to target Lonzo Ball kasi magaling siya pumasa. Sana ibigay siya ng Pelicans. Kemba, ayoko. Justice Winslow, wala. Get pick, ayoko din. Goran Dragic, wala. Miles Bridges, bano kasi yun. Conley, wala din. Aaron Gordon, pwede siguro kasi wag na, gusto ko point guard. Ayun na, Lonzo Ball at JJ Redick. Nakita na natin yung gusto natin, pero syempre check pa rin tayo sa iba. Uy, D'Angelo Russell, man. San Whiteside, Ian Mahin. Mahin bulok. So I will go with Lonzo Ball kasi siya talaga yung target natin. Set. May counter shit pa. Lonzo na, ay Reggie na, tsaka D-Rose. Yan, bawasan natin, login na amin yan, boss. May ayaw talaga, ayun. Second round, first round yung bibigay namin, logi kami dyan, boy. Hindi namin bibigay na sobrang dami namin pick na tatapon. Para lang ibigay sa inyo, man. Future pa rin natin, malun hindi tayo mag-champion yung season. Ayaw pa rin pumayag. Wala tayong magagawa, kailangan ko ibigay, men. Ang pangit kasi yung laro ni Derrick Rose tsaka ni D-Rose tsaka ni Reggie Jackson. Derrick Rose tsaka D-Rose. At yun, binigay na, salamat. At ibibigay rin natin si Jaren Jackson dahil mahirap siyang ilaro alongside kila Bol. Kasi may bilig gripin ako at nasasayang nila yung talent niya. Uy, Jabari Parker with first round pick pa. Kukuhain ko na to, sir. Check muna. Wala, kuhain ko na talaga. Pinaka-best offer na siya. So guys, nandito na tayo sa aming second game. Nakasama na sila Lonzo sa lineup. John Wall. Lamang kami ng 4. 197. Nakatras sa si John Wall. 44.9 seconds. Stolen. Foul on Blake Griffin. 97-101 po ang score. 43 seconds na lang ang nalalabi. Hachimura. So yan guys, asyanong basta Chiga yan, bro. Chiga kasi Amerikano tas Chinese yun. Chiga kasi ang combination niya, man. Lonzo, Lonzo, pinasa pa din. Blocking foul on Hachimura. Chimura.
Lonzo ball, 35 seconds na lang nilalabi. Lamang kami ng dalawa. At pinasa na kay Blake. Blake umikot. Bobo pumasa. Huli ka ni Anderson. Nakuha ulit na Anderson. John Wall. Eto na. So kanina pa pag gumagawa sila si John Wall, men. Nice shot, Bobo. Lonzo hindi pinapag. Yan, tinaw na po. Ang tanong, kaya ba ni Lonzo ishoot to parehas? Okay ng ina, no good! Lonzo ball again. Second try. Dumali din. Top 2 na po ang kalamangan with 20 seconds left remaining. So yung nag-timeout yung Washington. Kita nyo naman. So ayun, hinahanap niya si John Wall. Ayun na, nakita niya si John Wall. Pinabantay ni Lonzo ball. Ball for 3. Wala. Rebound ni Griffin. Griffin with the board talaga. Ball. Pinasa kay Michael Porter Jr. Lonzo na naman. Dumesalaksak. Lonzo. Pinawal na naman. With 7.3. Makashoot lang siya ng isa. Panalo na kami. Okay ng ina mo, Lonzo talaga. So guys, ngayon parang nag-improve yung shooting ni Lonzo sa TV. Pero dito, hindi pa rin talaga nag-improve. Pero sa TV guys, nag-improve na siya. Lalo na yung dumating si Sayam sa ganda yung laro niya. John Wall for 3 for the tie. Wala pa din. At nanalo kami. Blake Griffin's the best player of the game. So yun, papakita ko sa inyo yung highlights ni Blake Griffin. Ba't siya nag-best player of the game? At kitang-kita nyo naman dyan. Griffin, babang! So siya talaga yung main all-star ko dyan, si Blake Griffin, at wala nang iba. So yun guys, mag-ipag-trade tayo dahil hindi pitik sa akin si Michael Porter Jr. at hindi ko siya trip gamitin kasi Reddit. Uy, Andrew Wiggins, sana pwede kang bigay, wala ka ng offer, accepted. So guys, nandito tayo sa aming pangatong laro at the player of the game po, si Lonzo Ball. Tignan natin ang stat line, but motherfucking best player of the game. Ito lang guys, sabi ko na paborito kong player si Lonzo Ball bukod kay Russell Westbrook. Kumbaga pag nag-retire na po si Russell Westbrook, si Lonzo Ball yung bago paborito at Pelicans. So yun, titignan natin yung stat line kung bakit. Lonzo with 10 points, 5 rebounds, fucking 31 assists, kaya pala 31 fucking assists. Vincenzo with 11, Wiggins with 26, with Griffin, Carter with 13, si Jabari mukhang ibibigay ko bulit, saka si Malik Monk dahil hindi ko sila nagagamit. Sirit. So yun, Malik Monk and Jabari Carter for body hold yung pag-gasal. Tingin ko pitid si body hold kasi wala akong shooting guard. Isang Hamburger trade. Yun, nakuha po natin si body hold. So guys, nandito tayo sa aming pang-apat na laro. Yan, tignan nyo, naka-hall of fame yun. Baka sabihin, dinidaya ko lang laro namin. 98-96, lamang ng dalawang Philadelphia. Simmons, binabantay ni Lonzo. Sobrang laking point guard ni Simmons. Foul by Muhammad Bamba. Kasi si Muhammad Bamba nakuha ko. Trade for Ton Maker po at dalawang picks ata. Ay hindi, si Ton Maker po at saka isang player na center din. Dalawang center po ang pinagtuan mo Bamba, hindi po yung si Ball. Dahil gusto ko sila mag-tandem. Tingin ko po ito na po ang pinaka-solid na lineup na pwede igawa sa Detroit. Dahil wala na akong pwede pang makuha ang ibang all-star. So, foul. 1996, body yield, free throw. Shoot ni body yield, ang una niya. Body yield. Next, 2 out of 2. 99-98, 1 minute and 2 seconds remaining. Simmons, binabang tayo ni Lonzo Ball. Tobias Harris, pinasa kay Gus Richardson. Pinunta na kay Embiid, huli ka ni Bamba. Rebound by Lonzo. At isa lang ang kalamangan ng Philadelphia. Lonzo din yung screen kay Griffin, tumagos, Bobo. Griffin, pinasa kay Wiggins. Wiggins, ibalik mo. Nice block. Basket is there. By Blake Griffin. And 30 seconds remaining.
Simmons na naman, pinasa kay Richardson, digit na digit si Buddy Hield. Binabantayan, switch. Tobias, no, rebound Bamba. Foul on number 0, Josh Richardson. 99-100, ma-shoot tayo ni Buddy Hield ang 2 free throws na kailangan namin para manalo. Mix the first one. Kasi hindi nakakaalam guys, si Buddy Hield boy sobrang idol si Kobe Bryant. Share ko lang at 2 out of 2 po ang kanya nakuha. So ayun, timeout. Siyempre pag-crucial mag-timeout talaga, Philadelphia yan eh. Tatlo lang po ang kalamangan ko, 14 seconds remaining pa, one possession game lang. Richardson sinalaksak, pinasa pala kay Tobias humira ng press, no good, rebound ni Griffin. Lonzo, Hield, tinakbo na ang bola, doon na nagtapos. Bang! And we win this fucking game against Philadelphia. Buddy Hield with a job. So yun, panalo na kami dito guys, dahil wala pa naman nakashoot ng high point sa 0.4. Ay pag pumasok yan na nakapaligid siya, wala na. Get it dog. Baby, it's Friday night. Let's start the party now. Everything will be alright. Just enjoy this fucking life. Baby, it's Friday night.